tatay ko ang pagkababae ko. Gar siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Pagner na secret file ng ating kabisyo na si Andrea. Si Andrea na nagkaroon ng struggle dahil sa sobrang tigas ng kumakawala sa kanya. Nagawa niyang tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. Buti na lamang naalala niya si Andrew E. para siya ay maging inspired bilang isang banyo queen. Naging success naman ang kanyang banyo story. Nailabas niya naman yung dapat niyang ilabas sa kabila ng mga pinagdaanan niya na hindi pag-inom ng maraming tubig, ng liquid a day, tapos binaha yung lugar nila, tapos yung pumasok siya sa trabaho, tapos may naiwan pang residue. Pero lahat naman ng yun ay nalampasan niya. At ganoon naman siguro talaga ang buhay, no? Kailangan lampasan natin ang mga pagsubok na dumadaan sa ating buhay. Kumbaga, haharapin natin at gagawa tayo ng paraan para ito ay mapagtagumpayan. Kahit pa parang nanganganak ka ng tubol. Charot, tidarot. Woohoo! Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and volume reactions. Ito po ang sabi ni Doc Yorje. Hi Andrea, buti na lang na-survive mo yung baha at ang dinanas mong labor pain. Sana kung nasaan man ang kambal mo, nasa mabuting septic tank na siya nakahimlay. Baka naman kasi barado ang septic tank ninyo. Maigi rin sana kung ipapozo negro nyo na yan. Iwasan ding lumusong sa baha kasi uso ang leptospirosis. Actually, imaginein po ninyo, no, kapag nag-swimming kayo sa baha. Tapos meron kayong open wound. Ang aabutin nyo niyan, leptospirosis. Mahirap na magkasakit sa panahon ngayon. Pero kasi kung iisipin din natin, what if yung baha lagpas tao na? Siyempre, wala ka naman sigurong choice eh. Kung alam mo nang yung baha sa inyo lumalagpas tao, edi kahit na gatuhod pa yung baha dyan, lalakarin mo na talaga. Pero you have to really make sure na meron kayong mga nakaimbak na bota. Diba? O kaya mga supot na garbage bag. Yun yung mga ipanapal mo sa sarili mong katawan. Tsaka, ang nai-imagine ko talaga pag baha, alam mo kung ano? Yung private part mo, yung biglang sumasawsaw sa tubig na madumi. Diba? No choice na pag ganun. Anyway, pwede naman maligo ulit eh. Pwede naman maligo ulit. Ganyan. Pwede namang magpa-antibacterial na lang. Anyway, ingat-ingat. Ito naman ang sabi ni Ego Motovlog. Nako, mala-embutido palang ebak ni SPG Sender. Mahilig siguro yan sa instant noodles. Ganyan kasi kapag puro instant ang kinakain, ang hirap ilabas. Kasi ball 2 ang lalabas. Twins pa. Sa akin nga, triplets.
By the way, shoutout po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Car Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan. Maraming salamat sa triplets ang isinilang. Ito naman sabi ni Brian Mariano, himala, hindi siya nag-voice message. Pinaka-effective na lumabas na Gerbox, inom lang ng tubig. Pag mababanyo queen, apak na lang sa inidoro at umupo. Doon talaga lalabas ang Gerbox mo ng madalian. Yun lang ang masasabi ko, DJ Rocky. Maraming salamat. From Brian Mariano. Sa totoo lang, may proper position daw kung paano ka uupo sa toilet seat. Yun daw, yung position na yun ay ang pinaka-effective para smooth ang paglabas ng iyong germs. Siyempre, paano ba? Uupo ka o parang naka-frog position ka? Naka-frog position. Eto naman sabi ni Kathleen Joy de Jesus. Naranasan ko na yan. 4 na oras sa banyo. Hindi pa lumalabas. Muntik na akong masuka. Uy, grabe naman yung 4 na oras sa banyo. Pero okay naman yung mag-4 na oras ka sa banyo. Lalong-lalo na kung sarili mo namang banyo yun. Kung wala namang ibang taong magbabanyo. Medyo hassle yun kapag nasa public toilet ka. Tapos ang daming nakapila paglabas mo, 4 na oras. Imaginein mo yung ganun. Pero mas kinikilabutan ako, nakakahiya kapag kapag yung naiwan ko siyang mabaho o yung kapag hindi ko siya na-flush. Oo. Diba yung parang biglang may lumalabas ulit. No? Nagma-MacArthur ang lahat. Nag-I shall return sila. Yung tipong pinaalis mo na, diba? Akala mo umalis na sila lahat. Pero biglang nag-I shall return. Mahirap yarn. Pag ako, kung sakali mangyari sa inyo yun, o kung kaya sa akin talaga mangyari, yung tipo nagma-MacArthur, tapos may dala akong supot, o kung sabihin natin may dala akong tissue, ang gagawin ko, hindi ko na bubuhusan yun. O hindi ko na pupunasan o kahit kung wala naman talagang tubig. Wala ka namang magagawa eh. Gagawin mo na lang, takpan mo yung mukha mo. Yung tissue na hawak mo na isang piraso o kaya yung plastic, di ba? Panakit mo sa mukha mo. Nang sa gayon, walang makaalala sa mukha mo. Yun. Anyway, eto naman ang sabi ni Bobby Balame. Magandang buhay. Kumusta ang buhay-buhay ang imahinasyon mo, sender? Kala mo talaga nagle-labor ng kambal, yung pala tumatawag lang ang kalikasan. Tapos pinagpawisan ka pa, buti na lang nakakaraos ka na't nanganak ka na. Nanonood po kami ng radyo from Bobby Balame. Thank you Bobby. Eto naman sabi ni Dior, in my experience, hindi ko ginawa yung kay Andrea na iba't ibang posisyon sa paglabas ng Gerbox. Na-store kasi sa digestive system yung toxins kaya naipon yung dumi sa mga kinain natin. At yung biglang pawis, epekte yun ng pagka-dehydrate. As in sobrang pagkalabas ng tubig sa katawan natin. Shoutout kay Brian Mariano aka SPG Expert. Ingat pag-uwi. And happy weekend, DJ Rocky. Wait, thank you. Ito naman sabi ng ating kabisya na si Dodong Smooth. Good evening, Ma'am Rocky, no? So, masasabi ko kay Sender, Ay, no? walang So, narinig sa alam, mahirap DM ni yun Dod. yung Eto. tinitib eh. Tinitib kasi yan eh. Hindi na hindi na yan 2 ball eh, no? Tibi na tawag dyan eh. No? Sakit talaga yan, no? Pero ang masasakit niyan yung hindi mo napigilan na ilabas, no? Yung magmamarka na ng kalawang yung brief mo, no? Nakakaya yun. No? Pero yun nga, payo ko lang din, kung alam ko, ang ginagawa ko dyan pag talagang tinitibi ako is, uminom ako ng tsaa, no? Yung tibag, no? Yung tibag, no? So, inom ka lang nun, then, pakiramdaman mo may sarili mo kung hiyang ka. So, yun lang, and pabati pa sa Team Tech and Team Rocketeers. Smooth. Yun, maraming salamat Dodong Smooth. Pwede naman kasi uminom ng tsaa.
Ito naman sabi ni Robert Tira, o try mo maglakad-lakad sa bahay nyo o di kaya uminom ka rin ng tsaa para lumabas. Ang dapat lumabas. Hi rin kay Charles Sancho, lesson learned. Huwag tumalikod sa bowl or else dudumi ang bowl. Hi din kay Bernard Laurejas. Muntik nang masuka sa banyo, matagal. Lumabas pag 4 na oras. Ang dami namang comment ni Bernard Laureas, parang hindi ko na kayang basahin. Pero may live comment tayo, guys, ha. O, ito pakinggan natin si Ares Jordan Santos, a.k.a. Not Balot ni Panot. Magbebenta kami ng balot, ha. Guys, ha, supportan yung negosyo namin, ha. Tutulungan ko tong si Pans. Panot. Not. Para magkaroon siya ng negosyo. Abangan niyo po yan, ha? Anong comment mo? Yun, yung naranasan. Ay, wait lang. Wala ka pa palang mic. Okay. Yun, sa akin, naranasan ko din yan. Way back to Ngayon? Hindi naman. Kaya pala eh. Charot lang, may darot. Ano? Naranasan ko din yan, sobrang sakit. Kasi nga yung iri ka ng iri, walang lumalabas. May lumabas man, parang patak lang ng tubig. Patak lang ng tubig. Parang dumi ng kambing, parang gano'n. Ganun. So, anong ginawa mo? No choice ako, hindi sinundot ko para lumabas. Yak! Sinundot mo? Paano mo masusundot yun? Ano yun? Nahihirapan ako kasi naman Wait sumihirapan ako. lang, ano to? Parang isaw ng ng baboy. Imagine niyo yun, di ba may ganun yung tinusundot tapos bigla lalabas na lahat yung Sobrang sakit na kasi ng tiyan ko. Pero nung sinundot mo, lumabas nga. Lumabas. Success. Ako nun. Anong ginamit mo? Yung hintuturo mo, hinliliit mo, yung hinlalaki. Alin dito. Di mo na alam kung alin Hindi na dyan. maalala. Basta ang ginawa ko nun after nun, syempre, naghugas na ako ng matindi. Talaga ha? Nagugas ka talaga nun? Walang sumuot na kahit ano dun sa kuko mo? Wala namang bakas ng kahapon. Walang bakas ang kahapon. Sininghot mo. Yun nga, yun ang problema. Alam mo na mabawa, amuyin mo pa. Ganun talaga, nagdo-double check ka lang. Baka mamaya biglang meron kang kadate, diba? Tapos hinawakan mo yung mukha, imbis na mapa-oo sa'yo, nasuka sa'yo, diba? After nun, inom na ako ng tubig talagang. Inom na ako ng tubig. Hindi ko ma-imagine na sinundot mo. Ano yung parang stick lang na sinundot mo para lumabas lahat yung nandun? Wala na akong no choice eh. Kundi gawin yun Nakaloka? Sinundot mo? Ganun ba yun? After nun, kumain ako ng papaya, tapos tubig, yun. After nun, Talagang dumaloy ng ginhawa. Ang galing. nawasan. Dumaloy na yung ginawa. Yun. Thank you sa pag-share mo ha. At least nagkaroon sila ng idea na pwede palang sundutin pag wala ka na talagang choice. Medyo baboy nga. Medyo baboy nga lang. Pero parang di ko gagawin yun. Oo. Ikaw, Marvin Mark Bautista aka Big Brother, meron ka bang gustong i-share? Ayan. Aray ko. Ayan. Good evening, everyone. Ayan. Ako naman nung 2020. Ano naman tong 2020? Actually, double whammy pa nga. Double Bakit nangyari? Kasi, nung mga panahon na yon 2020, nagkaroon ako ng a little bit kidney stones sa bandang kaliwa. Yun. So, kasi that time, mainit ang panahon ng pandemic na yon. Tapos mahilig ako sa soft drinks, ganyan. So, nagkaroon ako dito ng kidney stones. Bato sa bato, ika nga sa Tagalog. Ngayon, that time, naggagamot na ako noon. Umiinom ako ng mga antibiotic, hindi ko na sabihin ko yung brand, sorry. So, yun, mga antibiotic. After that, isang gabi, sumumpong. Yun siyan mo. Sakit talaga, sakit. Talagang hindi ko na mapigilan. Kasabay pa nun dito. After nun, ang ginawa kong position para mas effective, naka-frog style siya, pero hindi ako nakatungtong sa bowl. As in, sa sahig lang ako nag-frog style. Talaga? Parang naka-squat ka.
Yes. Okay, o tapos? Umuubras. Para sa akin umubras sa akin yun. Yung squat position. Once na sumasakit ang tiyan ko. Okay. So, success naman. Pero Ayun. 10 minutes, 15 minutes, mapapawis. Isang ka talaga. Hindi, tsaka madami ka kasi pinagdaanan. Pin, dahil may sakit-sakit ka pa, nag-antibiotic ka pa, etc. Yan. Thank you so much, Marvin Mark Bautista. Oh, shoutout ka, go. Hello, good evening. Shout out sa, yung mga nakakamiss sa'yo sa hapon before, AMD family, accounting family ng AFP MBAI. At syempre, yung paborito mo, si August Rush na dapat pupunta ngayon. Kaso Ayun. hindi na naman siya nakapunta. Okay lang yan. Thank you so much, Marvin Mark Bautista. Eto may comment si Boss Jamie. Eto nurse to nasa medical field. Ang tawag daw dun sa ginawa ni Aris Jordan Santos ay digital disinfection. Disinfection. Pero surgical gloves ang gamit, hindi pwedeng gloves. Hindi pwedeng walang gloves. Kung kadaliri mo yung ginamit mo, tapos wala kang gloves, alam na this. Yummy, diba? Para kang sumundot ng kulangot. Ako, ang masasabi ko lang dito, kailangan talaga hydrated ka eh. Ang hirap na masakit yung tiyan mo. Hindi ka nakakapag-concentrate. Ako pag yung masakit yung tiyan ko, hindi ako nakapag-concentrate sa ginagawa ko sa trabaho ko, sa kung saan man ako. I remember pa nga, meron ako yung hosting in the past na sobrang sakit ng tiyan ko na parang hindi ako makapag-host nung event because of that sakit ng tiyan. So sabi ko muna, kailangan ko muna itong ilabas. Kasi kung hindi ko ilalabas, bothered ako the whole hosting. So sa awa naman ng Diyos, nakalabas naman siya. Pero yung mga ganun, masarap siyang ilabas kasi alam mong lalabas siya talaga anytime. Yung pagtungtong mo talaga ng banyo, kahit hindi ka pa nakakaupo sa trono, alam mo nang sisirit na diba? Pero yung matindi dito, yung masakit yung tiyan mo, pero alam mo na matigas. Kumbaga may hapdi kang nararamdaman. Matindi yun yung nangyari sa kaninang secret file sender yung sinare sa atin yung tipong parang nakalabas na yung ulo pero hindi pa talaga lumalabas. Yung alam mo nandun na di ba? Meron lang talagang positioning So parang ang gagawin mo, tatagilid ka lang, ganyan. Kung pwede nga mag-jumping jacks ka. Kailangan lang talaga yun Tsaka ako na-realize ko na effective naman din sa akin yung pag-inom ng warm water. Yung warm water nakaka-herbs din yan. So, yun lang. Sana kahit papano nakatulong naman sa ibang mga kabisyo nating nakapakinig ngayon ng mga tamang diskarte pag sa kanila nangyari yung nangyari sa ating SPG Secret File Sender. At sana wala nang baha ulit na mangyari sa atin. Sana kasi maayos na ang ating mga daanan. Sana nagkakaroon tayo ng mga plano pagdating sa alam mo yun, yung mga crises, 'di ba? Yung pagdating sa mga water, sewage, blah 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 system, yung mga ganoon. Inaaral kasi yan bago ka magtayo talaga ng isang project sa isang lugar. Inaaral yan dapat ganito ganyan para iwas yung baha, yung mga ganoon. How I wish ganun talaga yung mangyari sa atin, pero parang I think kasi yun naman talaga yung concept, yun naman yung idea, pero nakukurakot kasi. Charot with the harot! Okay, wala naman akong gustong patamaan, pero kung may matatamaan, di, wow! Charot with the harot. Anyway, Kabisha, if you wanna share your secrets, share to me, raketera@gmail.com. At sa mga gustong mag-share ng kanilang top secret na SPG, take note SPG lang po yung tinatanggap kong call ngayon Pag hindi po SPG, yung version ng calls ninyo, wag nyo na po akong tawagan. SPG meaning super pack gunner, nakakataway ite, or parang anything about, alam nyo na, yung hilig mo. Yun na yun. Okay? So, BRB as in Bathroom Breakers with me, DJ Rocky, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. 10:10, oras natin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!